Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host
kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manugdan. 8 minutos sang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome madri sa bagabangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Biyernes pet sa 14 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2023. Ikaduhang adlaw sang Biyernes sa kadapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updala kita asa sa 7 ang atak na sa mga aga. Sudulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Pataya banwa sa ka mangungumadra sa Maya banwa sa Isabela matapos nga ginabuno sa ngupodan niya man sa ilimna na samtang arestado ang number 3 sa drug sa watch list sa Silaya City Police Station matapos nga nadakpan sa buy-bust operation. Sa piyakalinya mga detalye ni Bombo Carla may defensor sa report kamin. Yes, Bombo Arlene, top 3 drug, na priority drug watchlist drug personality sa Silay City. Bombo Arlene ang dakop sa gimpatigay nga buy-bust operation sa Silay City Police Station sa sitio Dapdap, Barangay Lantad, Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang kilala kay John Zel Zamora kag residente sa nasambit nga lugar kag nakuhaan ini siya sa isa ka heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu. Ako na mo ini ang buy-bust item nakuha sa iya sini nga posisyon. Duha ka heat-sealed na medium heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu. 11 heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu. Bomborlin ang kabugaton sa suspected shabu. Bomborlin nagabugat ini 11 grams kag nagabalor 74,800 pesos. Bomborlin kag nakuhaan man ini siya sa ibang pagin nga mga drug paraphernalia. Bomborlin so sa subong yari ini siya sa kustudiya sa Silay City Police Station for proper disposition. Samtang patay naman ang isa ka mangunguma matapos ginpuno no sa iya sini kaupod sa ilimnan sa Zone 5 Barangay Tinungan, Isabela, Negros Occidental. Ang biktima diri amo ang kilala kay Reggie Misong, 38 anyos, residente sa barangay sitio Kanlusong, Barangay Kanlusungan, Isabela, Negros Occidental. Ang suspetsado naman diri amo ang kilala kay Joven Gabotero kag ini residente sang sitio Buhian, Barangay Tinungan, Isabela, Negros Occidental. So sa investigasyon sa mga kapulisan, ini sila Bombo Arlene nagapatiga inom-inom ini sila nga duwa sa nga mayara ini sila sa nga gindiskusyonan kag nagluntad na sa resulta sa argumento. Bombo Arlene kag dito na nagluntad ang pagbuno sa suspetsado sa biktima. Ang biktima ginadala pa ini sa ospital Bombo Arlene pero ini siya dead o gin-pronounce nga dead on arrival. Bombo Arlene samtang ang suspetsado naman ti Bombo Arlene ini siya nagpalagyo naman ini sa gilayon. Bombo Arlene Mo ginakon na kay sabala sa mga lalaki, brani gid makapasensya. Amo gid gani Bombo Arlene no. Mo gini permi ang budlay Bombo Arlene basta ga inom-inom at amo gini ang resulta no basta gani kung maismo gid ang tanan na Bombo Arlene may madulaan o kung may mapilasan Kanaga saka na bala sa ulo ang agwa de pataranta mo Carl. sakto gid Bombo Arlene no ti condolences na gid sa pamilya kay ti nadulaan gid sa kabuki ang biktima Bombo Arlene. Okay, kamusta ang panahon naton subong? So for Bombo Arlene na maayo gid ang aton sining tiempo subong aga Bombo Arlene no naga-init gid kag makit-an diri naton nga madamo gid sang mga nagahimo sa ila sini nga daily routine o kon naga-ehersisyo, naga-jogging Bombo Arlene. Damo na naga-jogga dara maskin weekdays sa mo Carl. Yes, Bombo Arlene, every morning gid ini no damo ginadriya naga-jogging especially diri sa may area sa Capitol Lagoon. Mga katigulangan makita diri naton, may naga-zumba, may naga-bike di Bombo Arlene. Amo ni nga to sini nga makita diri sa Capitol Lagoon. Sige, Bombo Carl, thank you gid. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor na pabilin sa tropical depression neng ang sining kabasugon na banwa samtang nagahulag padulong sa nakatungdan na minhan nakatungdan nga direksyon santo diri sa tropical cyclone bulletin niya ginapagwa sa Pag-asa. Ang sentro sa tropical depression neng yara sa 1,015 kilometers sa nasidlangan sa extreme northern Luzon. Dala ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 55 kilometros kada oras malapit sa sentro kag pagmadlo sa nagadangat sa 70 kilometros kada oras. Way man sa bunga sa mga lugar gaginapay dalom sa tropical cyclone wind signal bangod sining bagyo ang si Neneng pero magadala sa madamol nga mga pagulan sa northern Luzon sugod buwas. Sa sining mga kondisyon sa posibleng magaluntad ang pagbaha suno sa Pag-asa kag mga rain-induced landslides sa posible man ilabin na sa mga lugar nga highly o kon very highly susceptible sa sining mga hazards. Kaya nakagwa na si Maymay, amo naman ni nagabulos sa maning si Bagyo Neneng. Kaga posibleng igapasaka sa Pag-asa ang signal number 1 sa buong aga o kung nakaroon na sa hapon sa eastern portion sa northern Luzon. 1 minuto banwa na bilin nantay sa alas 7 sa aga. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Oktubre 14, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 72 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong nalalapit na pagdalo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Association of Southeast Asian Nations Summits at related meetings sa pinaghahanda ng pamahalaan ayon sa Department of Foreign Affairs. Ang class suspension naman ipinatupad sa ilang paaralan sa Cagayan dahil yan sa masamang lagay ng panahon. Itong taxi operators sa bansa patuloy na isinusulong itong 20 pesos na dagdag sa flag down rate dahil pa rin sa nakulangan daw sa inaprubuhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na umento dito pa rin sa pasahe. Ang Finance Department naman inaming nasa 3.5 billion pesos ang mawawalang revenues ng gobyerno kapag maging ganap ng batas ang OFW Remittance Law. Samantala itong 2023 budget ng Commission on Higher Education o CHED at ng State Universities and Colleges lusot na sa committee level doon po sa Senado. Ang panukalang pagtanggal naman ng 12% na value-added tax o VAT sa basic commodities, suportado yan ng Philippine Chamber of Commerce and Industry. Mayroon namang grupo na nagbabala kontra pa rin sa paggamit ng mga baterya dito sa Halloween costumes at mga laruan. Saralapit pa rin po yan na Nobyembre. At sa international news naman, ang tulong para sa Ukraine patuloy pa rin bumubuhos.
At sa ating pong sports balita sa ating World Cup 2022 update, alamin itong kakayahan ng host country na Qatar dito pa rin sa FIFA World Cup. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Todo na raw ang paghahanda ngayon ng pamahalaan sa nakatakdang pagdalo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Association of Southeast Asian Nations o itong ASEAN Summits and related meetings sa Phnom Penh, doon pa rin sa Cambodia sa susunod na buwan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang summit ay isasagawa sa Nobyembre 10 hanggang 13. Ito ang unang ASEAN Summit na isasagawa in person matapos tumama ang pandemic noong taong 2020 at kauna-unahan ding dadaluhang summit ng Pangulong Marcos mula nang ito ay naupo sa pwesto. Noong October 5, lumahok din si Foreign Affairs Undersecretary and Philippine Senior Officials Meeting Leader Maria Teresa Lazaro sa ASEAN Joint Consultative Meetings and related meetings doon sa Cambodia. Nakipagpalitan daw ng kuro-kuro ang senior officials kaugnay dito sa cross-sectoral at cross-pillar issue of concern, maging ang ASEAN Post-Pandemic Economic Recovery Initiatives, ang application ng East Timor para maging miyembro ng ASEAN, ang pag-akyat ng mga bansa sa Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia at iba pang regional at international issues. Samantala naman, nag-issue ngayon ang ilan pang mga paaralan doon sa may Cagayan ng kanselasyon ng klase ngayong araw dahil pa rin yan sa masamang lagay ng panahon. Ngayong araw nga ay kansilado na ang mga klase sa may Abulog, preschool hanggang senior high school, Alapacan, halahat din ng mga level doon sa public at private sa may Apari. Lahat din ng level sa public at private, gayon din sa Gonzaga Town, lahat ng level sa public at private sa Sanchez Mira, lahat din ng mga level ng mga public at private schools. Samantala, sigurista ang mga nanay, kaya for their anak, game sila sa mga tulong sa Health Plus Proper Diet and Exercise. Ang Cherifer Tangkad Sagad ay may CGF, taurine and lysine. Ang CGF ay tulong sa height, ang taurine tulong naman sa eyesight, at ang lysine tulong sa katawan. May Cherifer drops for babies, syrup for kids, at PGM for teens. Cherifer Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, inatasan na po ng National Telecommunications Commission o NTC ang lahat ng public telecommunication entities dito sa bansa para tiyakin na handa sa pinsalang maring idinulot ng bagyong Maymay. Bagaman humina at naging low pressure nga itong naturang lagay ng panahon, ay nakapagdulot ito ng pagbaha sa ibang bahagi ng Luzon, particular po doon sa Cagayan Valley. Bago po naging LPA, ang bagyo ay nagdulot ng malakas na pag-ulan sa Cagayan, sa Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Sa inilabas na memorandum ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba, iniutos dito ang pagtitiyak na mayroong sapat na bilang ng technical at support personnel, standby generators na may extra fuel at iba pang gamit sa mga lugar na tinamaan ng bagyo. Iniutos din ni Cordoba na madaliin ang repair at restoration ng telecommunication services kung mayroong maapektuhan ng bagyo. Kasabay nito, inatasan din ang mga network company na magtalaga po ng libreng tawag at libreng charging stations sa mga naapektuhang lugar. Sa mga ibang balita naman, ang taxi operators sa bansa patuloy na isusulong ang 20 pesos na dagdag na flag down rate dahil yan sa nakulangan sa niaprobahan ng LTFRB. Alamin natin yan sa nakalap na balita ni Bombo Jovino Gala.
Patuloy na isinusulong ng grupo ng mga taxi driver sa bansa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pagtaas ng kanilang flag down rate. Sinabi ni Philippine National Taxi Operators Association President Bong Sontay na kulang ang naaprubahan ng LTFRB na dagdag na 5 piso sa kanilang flag down rate. Gaya ng kanilang mga naunang petisyon na dapat ay may dagdag na 20 pesos mula sa dating 40 pesos ay magiging 60 pesos na ito. Dahil sa hindi pa rin naaprubahan at patuloy ang pagtaas ng presyo ng langis sa bansa, ay maraming mga taxi drivers ang hindi na pumapasada. Ang dinagdag sa flag down rate 5 piso. At an average of 20 passengers a day na nakukuha ng taxi driver, yung additional 5 pesos sa flag down rate, it translates to 100 pesos. Ang presyo ng gasolina ngayon is between 68 to 70 pesos per liter. Alam mo, ang fare, ang pasahe, ang current na pasahe ng taxi, which was given 7 years ago, base sa 38 pesos na presyo ng gasolina. Sa panig naman ng mga Transport Network Vehicle Service, nanawagan sila sa LTFRB na sana ay mabigyan sila ng pansin dahil sila ay nakakatulong para mabawasan ang mga pasahero sa kalsada. Panawagan po sa ating bagong chairperson ng LTFRB, sana po tignan nyo po yung application muna ulit ng mga TNC, Transport Network Company, na kahit papano, bigyan ng protection naman. Higpitan man lang ng konti. Di naman nawawalan ng pasahero. Oo, ilan lang naman po yan, sinasabi ninyo. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, may bago pong programa ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA na pagpapautang sa mga overseas Filipino workers o OFWs para sila ay makapagsimula ng negosyo dito sa Pilipinas. Ang Enterprise Development and Loan Program ay naglalayon na masuportahan ang mga overseas Filipino workers na mabigyan ng negosyo ang mga naiwan nilang pamilya dito sa Pilipinas. Maaaring makautang ng 100,000 pesos hanggang 2 milyon itong mga individual borrower, habang hanggang 5 million pesos naman para sa mga grupo, itong group borrowers na tinatawag. Ilan sa mga requirements ay kailangan na mayroong maging miyembro sila ng Overseas Workers Welfare Administration, aktibo man o hindi, at nakakumpleto na po itong Enhanced Entrepreneurial Development Training o EEDP. Papayagang makapag-apply dito ang asawa ng mga OFWs na nagtatrabaho sa abroad, balo ng mga overseas Filipino workers o mga hiwalay sa asawa. Kapag walang asawang OFW ay maari ang kanyang magulang na hindi lalagpas sa 60 years old ang edad o anak ng overseas Filipino worker na may edad 18 anyos pataas itong pwedeng mag-apply. Samantala naman, ipinaliwanag ngayon ng Commission on Elections sa COMELEC ang kanilang hirit na dagdag na pondo para yan sa October 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan o SK elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, ito ay dahil na rin sa inaasahang dagdag na 5 milyong mga botante. Ito ay dahil na rin sa muli nga nilang pagsasagawa ng mga voters registration sa iba't ibang dako ng bansa mula yan November 2022 hanggang May 2023. Maliban dito, kinakailangan ding baguhin ang template ng mga balota, partikular na ang petsa ng halalan kung saan gagawin ito ng October 2023 na sa halip na December 5, 2022. Tinatayang nasa 5 hanggang 6 na bilyong o milyon na mga balota na ang naimprinta, kung kaya't kinakailangan ng karagdagang budget
lalo na at hindi sapat ang hawak nilang pondo. Pahihintulutan naman ng COMELEC ang pag-imprinta ng balota sa National Printing Office o NPO ng 1 linggo para mabago ang petsa ng halalan. Nagpasa na rin ng isang resolution ang Commission on Election na nagsasaad na ang mga naimprinta ng mga balota na may petsang December 2022 ay maaari pa ring magamit sa susunod na taon para yan sa manual elections. Ang mga local poll office naman ng COMELEC ay inabisuhan na rin na huwag munang iimprinta yung mga listahan ng botante dahil muling ipagpapatuloy ang voter registration. Samantala, bagamat noon ay tutol itong Parish Pastoral Council for Responsible Voting o yung PPCRVs dito sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections, wala na raw balak pa ang grupo na questionin ang postponement ng halalan sa susunod na taon. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Parish Pastoral Council for Responsible Voting, itong National Coordinator na si Doc Arwin Serrano, sinabi nitong wala raw kasiguraduhan kung papanigan ng Korte Suprema ang kanilang hirit kung sakali. Maliban dito, papalapit na rin daw kasi ang Disyembre na siyang orihinal na plano ng Commission on Elections na pagsagawa ng halalan, kahit mahirapan sila dito sa paghahain ng petition kung sakali. Dahil dito, pinayuhan na lamang po ni Serrano ang mga kasalukuyang opisyal ng pamahalaan na gampanan ang kanilang mga tungkulin ng maayos matapos ipagpaliban itong eleksyon. Maliban dito, hiniling din niya sa mga hindi pa rehistrado na mga gustong bumoto na magparehistro para sa isasagawang halalan sa huling linggo po yan noong Oktubre sa susunod na taon. Una nga rito, pinayuhan na ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia ang mga tutol sa pagpapaliban ng halalan na pwede silang lumapit at magpasaklolo sa Korte Suprema. Naintindihan daw kasi anya ang hinaing ng mga tutol sa nasabing batas bilang dating practitioner din ay permado na ito ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero iginiit naman ni Garcia lahat naman ng batas ay bukas para questionin. Sa ngayon, pinaghahandaan pa rin naman daw ng komisyon ang posibilidad na paglalabas ng Korte Suprema ng temporary restraining orders sakaling may maghain ng petisyon laban sa pagpapaliban ng halalan. Pero sinabi naman ni COMELEC spokesperson Attorney John Rix Laudianco na wala pa silang naririnig na impormasyon sa Korte Suprema kung meron nang maghahain ng TRO o temporary restraining order laban sa pagpapaliban sa halalan. Samantala, naka-alerto ngayon itong Department of Agriculture o DA maging itong Bureau of Customs o BOC para matukoy itong posibleng mga kaso ng smuggling ng puting sibuyas sa bansa na ibinibenta sa wet markets sa gitna ng kakapusan po ng lokal na supply simula noong buwan pa ng Hulyo. Ayon po kay Department of Agriculture spokesperson at Assistant Secretary for Consumer Affairs Christine Evangelista, nakikipag-ugnayan na itong DA sa Bureau of Plant Industry o BPI at Bureau of Customs para sa investigasyon sa naturang usapin. Kinestyon naman ang DA official kung paano nakakakuha mula sa retailer gayong wala namang inisyu na importation permits. Ayon pa kay Evangelista, patuloy ang pag-inspeksyon ng BPI sa mga merkado sa posibleng smuggled na puti o dilaw na sibuyas dahil kapag ang mga produkto ay pinuslit lamang, malamang ito ay hindi dumaan sa food safety protocols kahit hindi nakakatiyak ang mga mamimili na ligtas ito. Giniit pa po ng DA official or DA official na hindi lamang ang mga retailer ang may pananagutan kung sakali, kundi mahalaga rin na matukoy ang kanilang supplier at kung gaano karami ang mayroong supply ng smuggled na sibuyas. Una rito, noong nakalipas na linggo, nakumpiska ang nasa 47 sako ng dilaw na sibuyas na ibinenta sa Malabon Central Market at doon po sa Divisoria.
nagkakahalaga ang naturang yellow onion ng 500 pesos kada kilo. Bunso nito, mas pinaigting pa ng Department of Agriculture Monitoring Team ang kanilang surveillance matapos na makumpiska at makumpirma na walang stocks ng lokal na imported yellow onions sa cold storage sa nakalipas po na 2 linggo. Na walang revenues ng gobyerno kapag maging ganap ng batas ang OFW Remittance Law. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Anali Soberano. Nagpahayag ng pag-alinlangan sa Department of Finance kaugnay sa panukalang OFW Remittance Law. Ito'y matapos mapagkasunduan ng House Committee on Overseas Workers na i-consolidate ang 9 na panukala na naglalayong protektahan ang remittances mula sa mga overseas Filipino workers. Ayon sa isang opisyal ng Department of Finance, posibleng mawala ng halos 3.5 billion revenue ang gobyerno sa sandaling maging ganap na batas ang nasabing panukala. Sa kabila ng pag-aalinlangan ng Department of Finance, suportado naman ito ng Department of Foreign Affairs, Migrant Workers Affairs, ni Undersecretary Eduardo De Vega at Overseas Workers Welfare Administration Head Arnel Ignacio ang nasabing panukala. Ayon kay Finance Division Chief Ms. Jean Ginto, may isinasagawa na silang presentation kaugnay sa nasabing panukala. Pakinggan natin ang pahayag ni Finance Division Chief Jean Ginto. We already submitted our previous position during the 18th Congress, and we just want to reiterate our reservation on this proposal. This will also pose administrative difficulties po, as tax administrations may have to require additional requirements for both OFWs and the financial intermediaries to check and verify claims of the deductibility. Sir, we would also like to note that the proposal comes on top of various existing policies being enforced by the government to reduce the transaction costs of OFW remittances. For instance, po, under RA 10022 or the Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995, remittances of OFWs are already exempt from the disposition of DST at a rate of 0.60 for every 200 pesos collected, and all transfers and remittances from abroad and payable in the Philippines. Also, under the expanded foreign currency deposit system, an overseas contract worker is already exempt from the 15% final withholding tax on interest income. Also, we would like also to mention that the Bangko Sentral ng Pilipinas po has already imposed guidelines on the remittances charges or remittance service provider. Ang pahayag ni Finance Division Chief Jean Ginto. Samantala, balik naman sa kanyang distrito sa Leyte si House Speaker Martin Romualdez para sa iba't ibang aktibidad. Kabilang dito ang pamamahagi ng ayuda ng nasa 515 beneficiaries sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa ating mga disadvantaged displaced workers or TUPAD program. Nasa 2.562 million pesos tulong pinansyal ang ipinamahagi ng pinuno ng Kamara kasama ang Department of Labor. Nagsagawa din ng inspection si Speaker Romualdez sa ongoing construction ng Tacloban Airport kasama si CAAP Acting Director General Manuel Antonio Lara Tamayo at iba pang mga opisyal. Pinulong din ni Speaker ang mga local government officials ng kanyang distrito upang talakayin ang mga mahahalagang issue. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News! Sa atin mo ng FIFA update, kabilang sa 4 na koponan ng Group A ng FIFA World Cup 2022 ang host country na Qatar. Sa kasaysayan kasi ng FIFA ay ito ang unang pagkakataon na magiging host ang isang Arab nation. Noong Disyembre taong 2010, painanunsyo ng FIFA ang hosting po ng Qatar. Ng 2011 Asian Cup ay naging host na rin itong Qatar kung saan nakapasok sila sa quarterfinals ng talunin itong Jordan sa score na 2-0 subalit hindi po nakaporma sa Japan na naging kampyon sa naturang torneo. Bilang host din ng 2014 West Asian Football Federation Championship ay nagkampyon sila ng talunin ang Jordan sa score na 2-0.
Hindi naman sila nagtagumpay sa group stage na nagtapos sa pang-apat na pwesto sa Group C ng 2015 Asian Cup. Nagsimula ang larong football sa Qatar noong 1948 nang maglaro ng football ang mga oil workers na galing sa ibang bansa at noong 1960 nang nabuo itong Qatar Football Association at matapos ang 10 taon ay sumali na sila dito sa FIFA. Opisyal na laro ng Qatar National Team ay noong March 27, 1970 nang talunin sila ng Bahrain sa score na 1-2. Mayroong kabuang 6 na kampyonato ang Qatar sa mga torneo na kanilang sinalihan na binubuo po yan ng isa sa AFC Asian Cup, isang WAFF Championship, 3 sa Arabian Gulf Cup at isang Asian Cup. Mayroong 2 naturalized player ang Qatar na kinabibilangan nina Bassam Al-Rawi na taga-Iraq at Almos Ali na taga-Sudan. Sa gaganaping FIFA World Cup na magsisimula sa Nobyembre ay nakahanay sa Group A ang host country at kasama nila itong Ecuador, Senegal at Netherlands. Ang Group B naman ay binubuo ng England, Iran, USA, Wales, habang sa Group C ay binubuo ng Argentina, Saudi Arabia, Mexico, Poland. Habang sa Group D naman ay binubuo ng France, Australia, Denmark at Tunisia. Sa Group E naman ay nanguna ang Spain, Costa Rica, Germany at Japan. Habang sa Group F ay nanguna naman itong Belgium, sunod ang Canada, Morocco at Croatia. Samantala ang Group G ay pinangunahan ng Brazil, Serbia, Switzerland at Cameroon. At ang Group H ay pinangunahan naman ng Portugal, Ghana, Uruguay at South Korea. At sa iba pang mga balita kaugnay pa rin dito sa nalalapit na FIFA World Cup, tumutok lamang po sa Bombo Radio Philippines. Bombo Weather Update. Itong bagyong Neneng na panatili raw ang lakas habang ito ay gumagalaw patungo sa northwest direction. Na sa Bombo Weather Center, si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, napanatili ng bagyong Neneng ang lakas nito habang ito ay gumagalaw patungo na northwest direction. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, nakita ang sentro ng bagyo sa may 1,015 kilometers ng silangan ng extreme northern Luzon. May taglay ito ng lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso ng 70 kilometers per hour. Bombo Gerald, posible ngayong hapon ng Biyernes ay magtaas na ang pag-asa ng typhoon signal na maaaring maabot hanggang signal number 1. Maaaring ito ay maglandfall o dumaan sa Babuyan Island o Batanes na gagalaw patungo sa karagatan. Posibleng mabuo rin, Bombo Gerald, ng tropical storm category ito sa araw ng Sabado. Patuloy din na binabantayan ng pag-asa ang aktibong tropical depression na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Base sa radar ng pag-asa, nasa 405 kilometers north-northwest ng Pag-asa Island na mayroong lakas na hangin na 55 km per hour at pagbugso ng 70 km per hour. Para sa Bombo Weather Center, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, naniniwala si Vice President Sara Duterte Carpio na malaki ang maitutulong ng Public Attorney's Office o yung PAO para sa pagpapalaya ng mga persons deprived of liberty o PDLs. Kasunod na rin ito ng hirit ng pangalawang Pangulo na tugunan o tulungan ng PAO ang mga PDL sa pamamagitan po ng pagbibigay ng free legal assistance. Inihirit din ng pangalawang Pangulo na pabilisin itong pag-imbestiga sa mga kasong kinaharap ng mga persons deprived of liberty. Tuloy-tuloy din umano ang pagkikipag-ugnayan ng opisina ng pangalawang Pangulo sa Public Attorney's Office para sa kanilang partnership na maraming programa. Nagpasalamat din po si Duterte sa pakikipag-partner ng Public Attorney's Office sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para maghain ng kaso laban sa mga amang nabigong nakapagbigay ng tulong pinansyal sa kanilang mga anak. Ayon sa Vice Presidente, ang naturang collaboration ay magpapakapagbigay pa raw ng karagdagang protection sa mga solo parents at ng kanilang mga anak na iniwan ng ama.
Sinabi pa ni Duterte na isa ring abogado na ang pagtulong para masiguro ang integridad ng batas at pagpapatuloy ng pagpapatibay sa democratic rights ay maituturing daw na isang noble opportunity para sa legal profession. Samantala, posibleng makinabangan daw sa mga susunod na taon itong unang bahagi ng 64 billion pesos sa Light Rail Transit Line 1. Itong extension po yan pa Bacoor doon sa Cavite. Ayon kasi sa pamunuan ng private sector operator na Light Rail Manila Corporation, nasa 73% na po natapos itong naturang proyekto. Sa isang statement naman, ito raw ang naging overall progress rate para sa 11.7 kilometer LRT1 Cavite Extension Project noong katapusan ng buwan ng Agosto. Sakop ng proyekto ito nagpapatuloy na electromechanical works gaya na lamang ng paglalagay ng rails at installation ng electrical system. Kasama na rin dito yung construction ng karagdagang 5 LRT1 stations para sa Phase 1 project. Kabilang po dito yung Redemptorist, ang Manila International Airport, Parañaque Integrated Exchange sa Terminal Asia World, itong Ninoy Aquino at doon sa Dr. Santos. Ang track work installation daw sa ngayon ay halfway complete at mayroon mga isinasagawang mga aktibidad gaya ng itong simultaneous installations ng pre-truck assembly, shear connector, itong rebar, formwork support para sa truck plinth, itong concrete pouring at ang derailment wall. Samantala, todo na rin umano ang paghahanda ng Commission on Elections sa COMELEC sa isasagawang special elections sa Cavite 7th Congressional District. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ito ay para na rin sa nakabakanteng pwesto ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na nanalo sa naturang distrito noong May 9 elections para kinalaunan ay napiling maging cabinet member naman ng Marcos administration. Ipinaliwanag din ni Garcia ng special election ay magiging automated para raw hindi magastos ang pagsasagawa ng halalan. Gagamitin pa rin umano ng komisyon ang vote counting machines VCMs na ginamit noong May 2022 elections. Ang iba pang mga aktibidad gaya na lamang ng paghahain ng Certificate of Candidacy at ang plano raw nilang isagawa yan sa buwan ng Disyembre. Kapag iisa lamang daw ang maghahain ng kanyang kandidatura ay otomatiko na itong idideklarang panalo at hindi na itutuloy ang special elections base na rin yan sa nakasaad sa Republic Act 8295 o ang Act providing for the proclamation of a lone candidate for any elective office in a special election. Noong ang buwan ng Hulyo nang i-adopt ng House of Representatives ang isang resolusyon na nananawagan si COMELEC na magsagawa ng special elections sa 7th District ng Cavite dahil sa appointment ni Rimulya bilang Justice Secretary. Dagdag pa ni Garcia na target din umano ng komisyon na magsagawa ng 2 pang plebisito bago matapos ang taong kasalukuyan. Isa nga rito ang pag-ratify sa conversion ng munisipalidad ng Baliwag, Bulacan bilang isang component city. Kasama rin dito ang pag-ratifika sa conversion ng San Jose del Monte City sa highly urbanized city. Samantala, iminungkahi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na dapat paigtingin ng bansa itong pagpapatupad ng batas sa libel at slander. Ito ay para may taguyod ang accountability sa pag-uulat ng balita at sa mga ipinupost sa social media. Iginit ng Senador, sapat itong ating mga batas kontra sa pagpapakalat ng fake news at dapat na lamang daw ipatupad ng tama ang mga batas. Kailangan rin anyang tignan kung paano magiging accountable ang mga social media site. Ipinunto pa ng Senador na ang ibang mga bansa ay nakukuha na ang kooperasyon ng mga social media platform, gaya na lamang po ng Facebook at Twitter para mapuksa itong fake news at ito ang dapat na isulong ng pamahalaan ng Pilipinas. Samantala, sa usapin naman ng fact-checking, mainam na isagawa para maiwasan ang pagpapakalat pa ng fake news. Kaugnay niyan, may report si Bombo Marlene Padiernos.
Bombo Gerald, Bombo Ever, andito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Maynila upang alamin kung ano nga ba ang maipapayo ng ilan sa ating mga kababayan upang maiwasan ang paglaganap ng fake news sa bansa. Ito nga ay matapos na lumabas ang resulta ng isang survey na nagsasabing talagang isang malaking problema sa Pilipinas ang pagkalat ng maling impormasyon. Sa pag-ikot ng Bombo Radio Philippines dito ay may mga nakuusap tayong ilan sa ating mga kababayan at atin niyang napakinggan ang kanilang iba't ibang payo at pananaw hinggil sa pagpigil sa pagkalat ng nasabing fake news. Ayon kay John Paul Perpas, dapat talaga ay i-check muna kung legit ang impormasyong binabasa o nakikita sa mga social media at iba pa, lalo na't maraming mga kabataan ngayon ang umunay mabilis na naniniwala sa fake news. Ngunit taliwas sa nakasaad sa survey ng mga social media influencer, blogger at vloggers ang umunay mga pangunahing nagpapakalat ng fake news sa bansa, sinabi ni John Paul na hindi raw siya naniniwala dito. Narito ang kanyang paliwanag. Hindi po naniniwala kasi po alam ko po yung may mga requirements po yan kasi pag nag-isa kang vlogger, kailangan po yung paggagawa po ng vlog dapat po totoo. Kasi po marami pong kabataan na mahilig sa social media, marami pong nanonood niyan. Kaya po dapat pag gumawa po ng vlog dapat po legit. Ang gagawin natin po para po hindi po kumalat ang fake news po, tulad po ng sa social media, wag po maniniwala agad. I-check muna kung legit. Opo, kasi po tulad po ng mga kabataan ngayon, mabilis po maniwala sa mga fake news. Tsaka po marami pong na-scam. Si Julian Engolio naman hanggang ngayon ay hindi naniniwala na may fake news. Ito ay dahil hindi pa naman daw siya nabibiktima nito. Hindi naman po. Wala pa naman nangyari yan sa akin. Wala pa naman kasi yan eh. Hindi ko naman po rin alam yung mga fake news na yan eh. Kahit tagal namin nagtinda, wala pa rin nangyari sa amin. Para naman kay Cristia Castillo, may iba't ibang dahilan kung bakit nagagawa ng isang tao ang magpakalat ng maling impormasyon at kabilang ng araw dito ay ang self-satisfaction at iba pa. Ito ang dahilan kung bakit talaga anyang importante ang fact-checking at kaya din ang pagpapataw ng parusa sa sinumang mapapatunayang nagpapakalat ng fake news. Dapat talaga may punishment regarding fact-checking kasi marami napapahamak. Ayun nga, marami napapahamak sa maling akala. Maraming namamatay sa maling akala. So, I think sa punishment naman, big or small or kung gaano man kalalayan, basta may punishment, I'm okay with that. There's a lot of reasons. Siguro for for self-satisfaction or to save their face, to create news or to create a buzz sa online para for clout also. I think it's really important to fact-check everything you watch and not just believe everything like you see on the internet, especially on the internet kasi it's a scary world out there. Tapos ang daming, ang dali-dali lang to post online and everyone is allowed to post. So parang not everyone, parang hindi lahat ng post ay na-check. So it's important to fact-check yourself. So yeah. Ngunit ayon naman kay Kate Carino, parang isang band-aid solution lamang ang pagkapabigat ng parusa sa mga gumagawa ng ganitong mga gawain. Dahil sa totoo lang, dapat daw ay sa mamamayan muna manggaling ang tamang impormasyon. Aniya, dapat na maging ugali natin mga Pilipino ang palagi ang pag-double checking sa mga resources at pinagmumulan ng mga impormasyong ating nakakalap. Feeling ko kasi medyo band-aid solution ng taas ng parusa sa fake news kasi parang feeling ko band-aid siya kasi para sa atin muna manggagaling kung ano ang tamang impormasyon po. There are instances na merong iba na hindi alam na fake news na rin palang pinapakalat nila. So parang pasa-pasa na lang rin po yun. Matutong mag-research talaga sa tamang information na kung sa tingin mo ang binabasa mo ay may something off, may mali sa nababasa, gawing ugali na double check ng resources, double check kung saan nanggaling yung information na binasa. And sa amin, tinuruan kami sa school namin na mag-triangulate ng information. So meaning,
So, cross-checking na rin ng sources. So, yun. Kaya naman payo ni Tatay Carlito sa mga kabataan, dapat na iwasan ang mga impormasyong kontrobersyal at may involved na pera upang hindi na mabiktima pa ng fake news. Iwasan nila yung mga ganyang mga balita na, di ba, may siyang controversial, may ganito, may, isa, di ba, may inanong pera, ganon. Na iwasan nila yun kasi yun ang di ba, minsan sasabihin sa na nanalo ka ng ganyan, magparload ka ng ganito, ganyan ma'am, ganun talaga yun. Oo naman. Siyempre, parang krimen na rin yan Depende ma'am sa meron naman tayong batas para malaman kung gano'ng kabigat yung parusa sa kanila. Samantala, bukod dito ay inalam din natin ang panig ng mga kabomba at ka-Star Nation natin online. May ilang nagsasabi na dapat talaga ay maparusahan at ikulong ang mga nagpapakalat ng fake news at disinformation. Habang may ilan naman ang naniniwala na nasa nakikinig ang problema. Dahil karamihan daw sa mga ito ay basta na lamang tinatanggap na totoo ang anumang balitang kanilang nasasagap bago man lang ito suriin. Kung maalala, una nang ikinaalarma ng mga mamabatas sa bansa ang naging resulta ng survey na ito kung saan 9 out of 10 o 90% ng mga Pilipino na itinuturing na problema sa Pilipinas ang pagkalat ng fake news. Ito ang dahilan kung bakit patuloy nilang isinusulong ngayon ang iba't ibang rekomendasyon at panukala upang tuluyan ng mapigilan ang paglaganap ng fake news sa bansa at upang papanagutin din ang sino mang mapapatunayang gumagawa nito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Berlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, abangan mama itong 2023 budget ng Commission on Higher Education at itong state universities and colleges. Lusot na po sa committee level dyan sa Senado at yung panukalang pagtanggal ng 12% value added tax sa basic commodities. Suportado raw yan ang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG, SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva! Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, dumating na po sa bansa ang karagdagang 273,600 COVID-19 vaccine para sa mga bata na gawa po yan ng kumpanyang Pfizer. Ang nasabing mga bakuna na donasyon ng gobyerno ng Australia ay dumating kagabi sa Ninoy Aquino International Airport. Dahil sa nasabing bilang ay aabot na po sa 1 milyong bakuna itong natanggap ng bansa mula sa Australia. Ng buwan lamang kasi, ng isang buwan po, itong buwan ng Setyembre ay aabot sa 3 milyong COVID-19 vaccine para sa mga bata ang natanggap ng bansa mula naman sa bansang Australia. Samantala, naghahanap raw sa ngayon ang Department of Information and Communications Technology o DICT ng provider na magpapatuloy sa serbisyo para sa Digital Coronavirus Disease 2019 Vaccine Certificate sa ilalim ng BoxCert PH.
Kasunod na rin ito ng pagtatapos ng kontrata sa gobyerno ng software provider para sa VaxCert PH. Pero sinabi ni DICT Secretary Ivan John Uy na tuloy-tuloy pa rin itong pagpapalabas ng COVID digital vaccine certificate sa ilalim ng VaxCert PH. Ayon kay Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy, ang kontrata para sa software itong provider para sa VaxCert PH ay nag-expire noong Setyembre 30 at nagharap sila upang sagutin ang mga bayarin nito sa ngayon upang mapanatili itong tumatakbo. Anya, tuloy-tuloy pa rin ang registration at tuloy-tuloy pa rin ang issuance ng VaxCerts. Naghanap pa ang Department of Information and Communications Technology na ibigay itong programa sa Department of Health Unit. Inamin ng ahensya na hindi pa sila equipped para sa programa kung kaya't nananatili pa rin sa Department of Information and Communications Technology ang pagpapatakbo ng mga operasyon hanggang sa unang bahagi ng susunod na taon. Samantala naman, mahigpit ngayong minomonitor ng Department of Health ang bago na namang coronavirus disease 2019 na Omicron subvariant na XBB. Ayon sa Department of Health, ang XBB variant ay recombinant ng BJ.1 na mayroong BA.2.10.1 sublineage at BM.1.1.1 na may BA.2.75 sublineage. Pero base naman sa pinakahuling datos ng Department of Health, hindi pa matukoy ng Pilipinas ang bagong Omicron subvariant XBB o hindi pa nadedetect. Sa mga preliminary studies naman, sinabi ng Kagawaran ng Kalusugan na ang sublineage ay nagpapakita yan ng mas mataas na kakayahan sa pag-iwas sa immune kaysa sa BA.5. Binabantayan din ng Department of Health ang posibleng pag-usbong pa ng ibang mga variant ng SARS-CoV-2. Batay naman sa website ng World Health Organization, ang mga subvariant ng Omicron na minomonitor noong Oktubre 12 ng kasalukuyang taon ay itong BA.5, BA.2.75, BJ.1, BA.4.6, XBB at BA.2.3.20. Samantala, nauna namang sinabi ng Ministry of Health ng Singapore na ang city-state ay nakakaranas ng pagtaas ng mga lokal na kaso ng XBB. Kabilang dyan ang post-weekend spike ngayong araw ng Martes o nung nakalipas na araw. Ang Ministry of Health naman, gayon pa man, ay pinabulaanan ang mga sabi-sabi na sinasabi na ang Singapore ay nagkakaroon ng mabilis at malaking pagtaas ng mga kaso na may malubhang sakit at pagkamatay dahil sa kumakalat na strain ng XBB. Samantala, nagpaliwanag ang Bureau of Customs sa pagbuo ng mga ito ng bagong unit para mamonitor ang importasyon at itong pag-export ng mga baril at pampasabog. Ayon kay Commissioner Yogi Filemon Ruiz, ito ay bahagi pa rin daw ng pagsisikap ng Customs para mapigilan itong smuggling sa ating bansa. Kung malala, iba't ibang kontrabando ang nasabat ng bansa na smuggled goods gaya ng mga gulay, karne at iba pa. Maigiraw na magkaroon ng unit na magfo-focus lamang sa pag-import at itong pag-export ng mga barila at pampasabog, papasok at palabas ng bansa. Daw nang sinabi ni Ruiz noong Hulyo na bahagi ito ng mandato ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ang Customs Firearms and Explosives Unit o CFEU ay itatatag alinsunod sa Customs Memorandum Order Number 27-2022 na nagsasaad na ang unit ang siyang responsable para sa mga policies at procedures. Alinsunod pa rin sa Republic Act Number 10591, itong Comprehensive Law on Firearms and Ammunition and providing penalties for violation thereof. Ang Customs Fire and Explosives Unit ay isang ad interim unit na epektibong magsusubaybay sa pag-import at pag-export ng mga barila. Itong major at minor na bahagi nito, mga accessories, bala at mga controlled chemicals na ginagamit sa pagpagawa ng mga bala, paputok at pampasabog sa ilalim ng Presidential Decree Number 1866. Ang Presidential Decree Number 1866 ay pinagtibay upang parusahan ang mga taong may access sa mga illegal na baril. Itong pampasabog na maaring magresulta sa pinsala sa ari-arian o loss of fire. Ito magkikipag-ugnayan din ang Customs Fire Explosives Unit sa Enforcement and Security Service sa 12
ikalawang port of entry para maisakatuparan ang kanilang plano. Samantala, itong budget ng Commission on Higher Education at State Universities and Colleges sa susunod na taon, ano na kayang update dito dyan sa Senado? May report si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, ngayong araw ay araw ng Biyernes, bagamat walang sesyon, pero merong committee hearing at ito ay para talakayin naman ng Committee on Finance itong proposed 2023 budget ng Department of Labor and Employment. Unang rito ay ito, naaprubahan na rin sa pagdinig ng committee ng Senado itong budget ng Commission on Higher Education at ng State Universities and Colleges o yung SUCs, at mismong si Commissioner Prospero Popoy de Vera ang nagdepensa sa kanilang pambansang budget. Sa kabuuan, ang budget ng CHED o yung Commission on Higher Education ay nasa 30.7 billion pesos, habang ang sa SUCs ay nasa 93.3 billion pesos, at ito ay wala ng question kahapon, at ito ay diretso na sa plenary debate kapag nagbalik yung sesyon ang Senado. At kabilang nga rito sa pinag-usapan itong issue pa rin yung mga curriculum or curricula ng Commission on Higher Education sa mga colleges, dahil hanggang sa mga sandaling ito ay may mga kumbaga tinatawag na general education, kumbaga yung ikaw Mascom o kaya ay liberal arts, pero meron ka pa rin subject na physics, chemistry at iba pa na hindi related sa iyong kurso. Pakinggan natin yung bahagi ng pagpapaliwanag dito ni Commissioner De Vera. Second point, Madam Chair, is if we put the GE courses in senior high, we have to reconceptualize higher education in the Philippines. Because the concept of GE and liberal arts is part of the American educational tradition. Until now, universities like Harvard, for example, still have GE courses. I think in Harvard they have 32 units, almost approximate like us. Because the thinking in liberal arts education is that every student that goes through higher education before they specialize must develop a worldview, a common worldview on certain things. And therefore, if we do... Yan yung bahagi ng pagpapaliwanag ni CHED Commissioner Prospero de Vera kaugnay sa presensya pa rin o paggamit pa rin ng general education courses sa colleges. Bombo Gerald, Bombo Ever. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tirasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Boom! Isang karangalan na naman mga ka-Bombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga sandali ito, makakasama natin si Philippine Drug Enforcement Agency spokesperson Derek Carrion. Magandang umaga, naimbaga agsapa po, Derek Carrion, pakapagsalita ng PIDEA. Wala po, naimbaga agsapa kanyayo amin on behalf of Director General Wilkins L. Villanueva. It's nice to be back dito po sa aking dating tahanan, Basta Radyo Bombo. Opo, dahil nahuli kahapon itong anak ni Justice Secretary Justice Secretary Remulla, kaugnay pa rin dito nga sa nahuling high grade na itong marijuana. At ano na po yung update dito?
Yes, sir. Ito nga po, ayon sa ulat ng ating NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group na pinangungunahan po ng Regional Director ng PDEA Regional Office National Capital Region at siya ring Task Group Commander po nila, si Director Christian O. Frivaldo. Kahapon po ay nagsagawa ng inquest proceedings for violation of Section 4, Importation of Dangerous Drugs, ng Article 2 ng Republic Act 9165, which is also known as the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At gayon din, sir, yung violation po ng Section 1401 ng Republic Act 10863. Ito po yung tinatawag na Customs Modernization and Tariff Act. Na-file na po ito sa Office of the City Prosecutor ng Las Piñas City at ito po yung naisagawa kahapon ng bandang alas 10 na umaga. Ito po ay kaugnay ng pagkakapiska, itong sinasabi niyo ako na high-grade kush, marijuana kush, na nagtitinag, ang total weight po ayon sa chemistry report ay nasa 893.91 grams, so kulang-kulang 1 kilo po ito. So, yun po sir, ang update natin sa ngayon na na-file na po siya ng kaso at samantalang nakapiit sa ating PDEA Custodial Facility dito sa National Capital Region sa National Office natin sa Quezon City. Director Carion, dahil talagang malaking issue ito pang pagkakahuli po sa anak ng Justice Secretary ay may nagtimbre po ba dito or alam ng mga otoridad na anak ito ng Justice Secretary po? Yung party po na yan na hindi ko kaagad masagot gawa ng ang nangyari po rito ay interagency operation ito, sir. If you notice, kasama nga po yung Bureau of Customs. Pero, kumbaga, identified po nila yung receipt kasi ang nangyari po rito, hindi naman ito buy-bust operation. Kung hindi, meron pong dumating na parcel, nakapangalan dito nga po kay Ginoong Remulla. At ang naging consensus ng ating interagency task group ay magsagawa ng tinatawag na controlled delivery operation. Ito po kasi, sir, controlled delivery, para lang may paliwanag po natin sa ating mga tagapakinig. Ito po ay isang operational technique sa ilalim ng Republic Act 9165 kung saan kapag tayo po ay may na-identify na kontrabando, lalo na po illegal na droga na pinadala through, let's say, ito nga po, mail and parcel system at kilala naman po kung sino yung tatanggap dito. Yun nga po ang gagawin na magsasagawa tayo in coordination with the courier service provider ng pag-deliver, controlled delivery. Pero yung pag-deliver ng kontrabando ay supervised na po ng mga otoridad. Kung maghahayaan natin na yung kontrabando ay makarating doon sa kanyang patutunguhan upang malaman natin kung sino nga po yung tatanggap, kung sino yung may-ari nung kontrabando at ngayon din ay magsasagawa tayo ng pag-aresto. Opo, Director Carion, yung kush na yan, yung byproduct ito ng marijuana, yung high-grade marijuana, galing ba sa ibang bansa yan or galing lang dito po sa Pilipinas? Sure, definitely. The fact that it was sent through overseas parcel. Yan, galing sa... Ang marijuana kush po ay hindi yung local variety ng marijuana. Kaya nga po mas mahal ito eh. Ang naitalang presyo po nito mahigit 1 milyong piso batay sa initial report na lumabas po. Nasa 1.3 million pesos ang mahigit ko muna 1.3 million pesos ang halaga ng ganitong volume ng marijuana kush. Kung compare sa local marijuana yan, malayong mura po yung local marijuana. Opo, so siguro Director Carion, panawagan nyo na lang po or mensahe nyo ngayon dito sa ating mga tagapagkinig, lalong-lalo na't walang sinasanto pa rin itong mga otoridad, mayroon yung mga artista at mga malalaking personalidad na talagang nasasabat ng PDEA po. Director Carion, go ahead. Yes, sir. Tayo po ay kumbaga ay nananawagan at kaya na rin po binibigyan natin ng assurance sa ating mga kababayan na ang pagpapatupad po ng batas ay pantay-pantay. At yan din po sinabi ng ating mahal na kagalang-galang na nakakalihim ng katarungan, Secretary Remulla, na sabi niya nga po, ito po ay of course
we commiserate with the family of the Honorable Justice Secretary dahil nga po ito isang malaking hamon na kinakaharap ng kanilang pamilya ngayon. Ngayon pa man, sinabi nga po nila, pantay-pantay ang pagpapatupad ng batas, the rule of law will prevail. At tayo ay nagpapasalamat po sa kanilang pag-acknowledge nila sa pagpapatupad po natin ng batas bilang pangunahing ahensya sa ilalim ng Republic Act 9165. So, sa ating mga kababayan po, ang kampanya ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay hindi lamang po nakatuon, of course, sa supply reduction or yung tinatawag po na ito po, yung mga anti-drug operations natin, gayon din yung nakita yung malaking operation ng PNP kamakailan, at gayon din yung nakasagawa namin po yung Agosto at Hulyo, at pati nung nagsimula po itong taon, nung may nakuha rin malaki ang NBI. Lahat po yan, nakatuon dun sa tinatawag na sources ng supply ng illegal drugs. Pero, ang pagpapatupad po natin ng Barangay Drug Clearing Program ay nariyan din po yung tinatawag na giving equal emphasis po sa rehabilitation and reintegration ng mga biktima ng illegal na droga. Ito po yung mga gumagamit o yung mga taong nahikayat na sumama sa industriya ng illegal na droga dala ng kahirapan. Makakaasa po kayo, lahat po ito mabibigyan ng kaukulang intervention. Alinsunod po sa kautusan ng ating mahal na Pangulo. At hindi po tayo titigil. Ang PDEA kasama ng iba pa na ahensya upang may patupad po ang mga programa ng ating mahal na Pangulo. So, yan po sir, ang mensahe natin. At nagpapasalamat po kami sa suporta ng mga kaibigan po natin mula sa media, katulad po ninyo sa Bombo Radio, sa mga pagkakataon hindi nagkaloob niyo po sa PDEA. Maraming salamat sir. May kahabulan, may pahabol pong katanungan dito, Director Carion, dahil dalawang araw pa po bago na ilabas daw itong issue na ito nung nahuli itong suspect, at pang ilang parcel na daw ito, kung may information kay pang ilang parcel ni Ginoong Remulla po. Yan sir, yung katulad po niyan, kami po yung hingi na paumanhin dahil yung mga ibang detalye katulad yan, hindi ko po abot dahil yun nga po, medyo kagabi lang natin nalaman na confirm yung full report dahil pinagpapaliwanag nga po ako sa mga kaibigan natin sa media dahil yung ating mga opisyalis, pati po ang inyong lingkod, may kanya-kanyang inaatinan na seminar noong nangyari po lahat ito. Kaya hindi ko kaagad na kumpirma. Pero pati po yung parcel, hindi natin, we will have to backtrack on that. Imbestigahan natin kung ilang beses na po may nagparating. But subject of further investigation pa po yan sa ngayon. So that is why sinasabi nga po nila kahapon na yung inquest. Kasi nga po, pasok yun sa tinatawag na reglementary period magmula nung oras na pag-aresto hanggang sa paghahanda ng kaso at yung pag-file po sa piskalya o sa prosecution. Okay, with that, maraming salamat po, Director Carion, at magandang umaga ulit na Imbagang Sapa. May Imbagang Sapa kanya yung amin, sir. On behalf of Director General Wilkinson Villanueva, yaman kami, sir. God bless. Samantala, sa iba pang mga balita po, itong Department of Finance Secretary na si Benjamin Jokno po, tiniyak sa mga bankers, ito bubuo po ng Chamber of Thrift Banks na tuloy-tuloy itong pag-recover ng ekonomiya ng Pilipinas. At may report si Bombo Elmar Acol. That's right, Bombo Gerald and Bombo Everly. Katatapos lamang nitong 2 araw ng Chamber of Thrift Banks 2022 Virtual Convention kung saan nagtipon-tipon dito yung mga bankers, mga investors, mga drivers of the economy. Ika nga na tinambukan din ng ilang mga economic managers ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa pagtatapos nga kahapon ng subaybayan ito ng Bombo Radio Philippines, naging tampok si Department of Finance Secretary Benjamin Jokno. Dito, kanyang tiniyak sa mga bankers, mga miyembro po ito ng mga Chamber of Thrift Banks na patungo na sa recovery ang ekonomiya ng Pilipinas mula sa krisis na dala ng COVID pandemic. Mahalagaan niya ang ginagampanang papel din ni Secretary Jokno, dati rin kasi itong Bangko Sentral Philippines Governor, dilan sa yung Department of Finance ang siya naman nga mamamahala sa medium-term development plan ng Marcos administration. Narito pa ang kanyang dagdag na pahayag. We have secured the full support of both the House of Representatives and the Senate for this framework to ensure the alignment of the government's legislative agenda with our macroeconomic targets for the next 6 years. Among the measures under the framework are the remaining tax reform packages of the previous administration. Particularly relevant to the financial sector is Package 4, or the Passive Income and Financial Intermediaries Taxation Bill.
This bill seeks to boost capital market development by simplifying and rationalizing the tax regime for passive income, financial services, and financial transactions. Yan pa rin si Department of Finance Secretary Ben Jokno. Samantala sa pagsasalita naman ni Ms. Margaret Ruth C. Florete, ang co-chairperson ng Chamber of Three Bank Convention Committee at presidente rin ng Queen City Development Bank, kanyang binigyan din yung mga hamong kinakarap ng banking system. Gayon din upang mapagbigyan din ang pangangailangan ng mga customers. Narito pa ang kanyang pahayag. Our thrust to make sustainability a reality is not without challenges. First, our banking systems need to reorient to reach the greatest number of customers. Secondly, we need to be able to provide services to our clients with ease, speed, and comfort, meeting their needs for money transfers, payments, quick loans, and savings. We have a lineup of sessions to help our institutions address current challenges. Expect an informative, productive, and exciting day filled with insights on sustainable banking and digital banking. Through this convention, we hope we can be a step closer to being fully prepared for the challenges of 2022 and beyond. Yan naman si Ms. Margaret Ruth C. Florete, ang co-chairperson ng Chamber of Three Bank Convention Committee at presidente ng Queen City Development Bank. Siya rin nga pala ang presidente at chief executive officer ng Bombo Radio Philippines. By the way, siya nga pala, yung theme ng convention ngayong taon ay Chamber of Three Banks, ay Three Banks 2022 responding to the call for sustainable development. Yung Chamber of Three Banks ay binubuo ng mga Chamber of Savings and Development Banks, mga private development banks at mga savings ang loan association sa buong bansa. Kabila naman sa founding members ng Chamber of Three Banks ay itong Queen City Development Bank, kung saan naging matagumpay nga itong naturang convention, kung saan nga ay dito ay sa ilalim po ng liderato ng convention na co-chairman at tumatayong secretary at trustee ng Chamber of Three Banks, ang presidente rin at chief executive officer ng Philippine Savings Bank na si Mr. Jose Vicente Aldi. Yun din si Mr. Paul San Pedro na siya namang presidente ng Chamber of Three Bank at ng Sterling Bank of Asia, at ganoon din ang tumatayong executive director na si Ms. Susain Felix. Noong day 1 pala yung convention, kabilang sa naging tampok ay itong ang nagbigay din ng keynote address sino Governor Felipe Medalla ng Bangko Sentral ng Pilipinas at yung kilalang urban planner na si Architect Felino Jun Palafox Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Manuel Maraco nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman po ng piso kontra pa rin sa dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines ay eksaktong 59 pesos. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar 7 pesos 51 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos 10 centavos, Saudi Arabian rial 15 pesos 69 centavos at ang euro ay 57 pesos at 22 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil pa rin sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died.
Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, alam nyo ba na sa buong Central Europe, tinatangkilik ng mga tao ang isdang carp para sa Christmas Eve dinner? Ngunit ang kakaiba sa kanilang tradisyon ay sa halip na kunin ito sa supermarket, hinahayaan nila na mamuhay ang mga isda sa bathtub sa loob ng ilang linggo bago ito ihanda at kainin. Paniniwala kasi ng mga tao doon na ang kaliskis ng carp ay nagdadala ng swerte at magandang kapalaran para sa darating na taon. Sa ating Christmas countdown, 72 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay,